nagising na lang ako. Ganito na ako. Ate Presi naman eh. Nakalog-loban na naman talaga. Babae naman talaga ako eh. So ngayon, lumitaw na. This is the real me. Uy, bakla. Sino sa bagay mong paniniwala sa mga pinagsasabi mo? Ay nako, problema na nila yun. At ang importante, maganda na ako. At yung mga lalaki na mabuti sa akin, kumanda sila lang. Malaking pagdali na lang. Natampunan yung maraming parte ng makulot at isa na dito yung simbahan sa gilid. Punta sa day nung nabigay sa atin itong parating ito sa gilid mo. Alam mo, hindi masama ang mangarap. Kaya lang, mas importante na malaman mo kung ano ang tunay na nakapagbibigay ng kaligayahan. Kadalasan, hinahanap natin
Salamat.